Exercise din ito. Gusto mo yung... Kaya pala mura na. Hindi alam bakit. Hindi na nakikita dito. Nakikita na rin dito. Pare-pareho lang niya. Pero mas maganda na ang walking exercise. Talagang Sa consumer namin, hindi na walk talaga. Kasi sa ano, ayaw ko dito rin. magkaroon tinatanda ko tila mo, nakakalimutan ko na naman. Huwag ka mag-ilit. Mas maganda daw ang walking at jogging. Exercise number 1 sa heart. Jogging. Talaga ko dali na ako sa opisina. Sige, ang ikot ko. Ayun, yung exercise yun. Kaya ang mga ano sa consumer, the best sabi ng doktor, exercise, walking and jogging. Ayan. Huwag ka daw bibili ng gano'n. Kaya sa consumer ng mga ibang product, don't buy. The best is walking and hindi na ako bumili eh. Oo, kasi Magkatawa, maganda tingnan, no? Sige. Oo. Hindi out of state. Kaya ano naman, i-jamay. Out of the You smile, Baron. Gigi? Tatanungin ko rin kung pwede ka mag-subscribe. Very good. Kuya, paano? Malaki na natin eh. Tapos meron pang dalaki na. Ang Pyrex. Ang dami kong Pyrex sa bahay. Si Uji pala yung ginturuan. Gano'n ako sa bahay. Kasi masasaya ito pa. Paliguan ko na to. Okay, okay. You press it hard. Press hard. Sabi naman, ewan ko tita. Sabi naman, Mami, di na pasasayo. Okay, close up mo. Close up mo lang. pero habang pabalik ko lang Save it! Wow! You do it again! Iyak yan eh. Yeah. Give me back. Yes. Oh! You want to pretend? I told you. Yes, yeah. Press it again. Okay, sa dalawa. Bakit? Napatulog. Ba't ka Pwede sa tawag. Ako hindi. Hindi ko pinaturo. Mag-iisip na lang niya. Tapos ano na sa kwarto. Oh, lumigyan ka ng drug. Press this. Ba't ka pinigyan ng drug? Pag ano na, Bakit nagtataka ko dapat? pag ano mo sasabihin, gusto mo matulog? Sa Amerika naman, tatanong ka, dual injection, sabi ko no. Sabi at yung damo na injection, matagal You ang want? pamamana. Oo. Just press Madali. it. Madali siya. Ilang oras Pero siya. pinakamataba, pinakamalaki ito, pinakamalaki. Come on. Press movie. Nabusan ako ng dugo. Hindi mo rin sa dito. Yeah. Pero nandito ako ng Thursday ng gabi. Yeah. Pinanganak ko ito Press sa Saturday. Oh, you died. Pinanganak sa libro. Pagkaras ako nagbabantay kasi naatog na yung mga nurse. Ganun. Tapos hindi pa lang nanganak. Tawa-tawa pa ako. Hanggang sa dagat din na umaga. Hindi pa lang nanganak. Pumunta ng doktor ako ng Saturday ng gabi. Kasi sa amin, si Amy, pinupush ko na. Sabi ng doktor sa akin, kasi nga, no? Ay, hindi ko naman i-push kasi baka nga ako ng Amy. Kaya yung doktor sa akin, I hope you just try to push. Pinampi mo si Amy. Sinaction yan. Nahuli niya, sinaction yan. Para lumabas. Oh. Sinungan mo kay Amy eh. Ay, sinaction siya. At same time, push ko sinaction, dandaan ng doktor. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Gising na. This is that one. Kausapin ako. You say the Gising mo yan sa... You are the princess. Bago na ako, no? Gagabi ako. Princess Veronica. Balik ako na. Pag, ano, kausapin lang. Lahat na nangyayari doon sa baba. Pinipinto mo. Pero nakapikit ako. Hindi na pala. Lahat na paalaway. Wala akong ibang sila naman kita dyan. Kaya sabi nga ng mga doktor, Okay. pag may ano kayo, may take report, tipid nila sabi, yun ang nangyayari sa baba. Para Oh, press it hard. Hard. Tapos, hindi na yung doktor ako na Yeah.
Nakikita namin. Wala sa hospital ng anak ko dito. Bakit may lagay? Tapos ang lagnat ko dito. Kasi Look at target. ang pinorsak siya. Yes! Yes! For a target. Ay, hindi niwaan. Dali lang, nung lumabas siya, yung pagkalabas niya, naripak ko. Yes! Tapos tinayang Rush the plate. Hindi ko naramdaman. Hindi ko rin. Oh! Ang ganda ka, Vince. Ang doktor ko, ang gaganyan ko. Pero yung ganyan na maramdaman. Kasi nasubukan mo na yan eh. Kero na. Pero Si nanay nagaya ng kero na. Kasi talagang nakunan ako ng tapos sabi ko, ano ba kayo? Sabi ko, hindi nila nakikitinala ba mo? Hindi nila, hindi ko naman din. Kasi nga nung sa papa. sa pag Exactly. Oh, yes! Sa hospital ako lahat. Maganda yung mga ano mo. Yes! Nung sapin mo, pinapay tamad mo yan pag nababasa ka.